na kulay pula. Let's go! Boss Monoblog. Monoblog. At bago natin simulan ang ating video mga boss, i-shoutout muna po tayo. So, shoutout sa iyo Harold Dominique Bantike. Ang sabi niya po ay first viewer na rin, pa-shoutout po sa next vlog. So yan, shoutout na kita. At kay Philip Cesar Atrero. Tama ba? Atrero. So ang sabi niya ay pa-shoutout din po from Kappa Starlock. And binabati rin po natin ang mga loyal riders na supporters natin, solid supporters natin dito sa ating Balangkwena channel, no? So binabati ko po yung shoutout sa inyong lahat. So tara, simulan na natin ang video. So nasa harapan natin mga boss ngayon ang kulay pula na Honda Dio. So ang model na ito ay tumatakbo ng 109cc single overhead cam, air cooled 4-stroke engine that pumps out 7.89 horsepower at 7,500 RPM and 8.91 Nm of torque at 5,000 RPM. More important, Honda claim it can achieve 58.3 km per liter when traveling a constant speed. So napakatipid sa gasolina, no mga boss? So other figures you'll want to know, ang latest na generation daw ng Dio mga boss ay merong 104 kilogram curb weight o yung bigat at 5.3 liter fuel tank capacity. Wow, napakalaki. It also fitted with a 14.4 liter capacity U-Box, so napakalaki, and front and retractable rear hooks for your extra luggage for your pinamalengkes mga boss. Not to mention a wider dual seat and step floor. Its steel rim and 10 inches tubeless tires comes with a front and rear mechanical drum brake system. Wow, naka-combi brake na mga boss. So ayan, ang kanyang susian. At ang kanyang choke pagka malamig ang panahon. Ayan ang hook mga boss. So maganda, dalawa. Meron ka na sa yung para sa manok at meron din sa para sa bigas. So napakalapad din ng floorboard mga boss, yung tapakan. Mas malaki siya sa Honda Click. At ayan, ang kanyang U-Box mga boss ay napakalaki. So conforme sa size ng helmet po, siguro kasha dito yung half face. At ang kanyang fuel tank. Very spacious, pwede kang magtimpla ng juice. In my mind like a bad obsession, got bad intentions. She got a body like a cocaine. At napakalapad na handle grab bar dito sa kanyang likuran. Ito pa ang nagustuhan ko dito mga boss, ang kanyang taillight na sobrang laki. Wow, hindi tinipid, sobrang laki, grabe. At ang ilaw nito mga boss, harap at likod ay bulb type. Ang pinaka LED light lang dito ay yung headlight. So overall lahat ng lighting system ay bulb type. So napakakapal na gulong, size 10 na gulong pero makakapal to. Ang kanyang tambucho. So ayan, maliit lang din ang tambucho. At ayan ang kanyang cooling system. So sa mga mahilig mag-upgrade o mga likot ng motor o tamang-tama mga boss, this is a carburetor type. So sa mga mahilig mga likot dyan, so ayan, pwede nyo nang kalikutin to, kargahan nyo na.
Sa mga gusto naman pong malaman ang presyuhan nito, kung gusto mo ng installment or cash, ay meron tayong nakuhang quotations galing kay Sir. Ito po ay nagkakahalaga ng 50,800. So, kung gusto mo naman ng installment, ito ay may down payment na 4,990. Yun ang pinakamababa po nilang down payment, mga boss. 4,990. So, mag-iiba pa po yan kung mas mataas po ang inyong down payment. So, conforme po sa down payment nyo, ang ilalabas ng inyong monthly amortization. So, pagpalagay nyo, nag-down po kayo ng 4,900. Ang huhulugan nyo na lang po kung 12 months ay 4,960. Sa 18 months po ay 3,610. Sa 24 months ay 2,940. At sa 36 months ay 2,270. So mga boss, meron pa po itong rebate. Basta po, updated lang po tayo sa ating mga hulog. Nagustuhan sa Honda Dio, mga boss, yung kanyang side stand. So wala po siyang side stand, mga boss, no? So yun lang ang hindi ko nagustuhan, pero the rest overall very good. Napakaganda sa napakamurang halaga, kagaya natin mga walang budget, patingin-tingin lang ay pasok na pasok sa atin to. Pwede natin hulugan to, mga boss. Pero kung may cash ka naman, naipong ka pa, i-cash mo na yan at napakamura lang, mga boss, no? So tara at uuwi na ako. Ganito na lang muna ang ating video, mga boss. Hanggang sa muling pagkikita. Ride safe everyone. God bless. Blah, blah, blah.